Tae, ganda lalaki! Paano masabi? Ayun, what's up mga kadagit? Pakibasa na lang yan kung nandyan yung pangalan nyo. Shoutout sa inyong lahat mga kadagit. Ilalaban natin ngayon ang Marka 1 versus Avatar. Pareha sila na pula pusod. Pareha silang pula pusod. Ayun, what's up mga kadagit? Good morning sa inyo. Bago ako pumasok at jumuti, maglalaban muna tayo ng gagamba. Pareha silang pula pusod. Isang Marka 1 at saka pinangalanan ko na lang itong Avatar Spider, yung kalaban niya. Ito yung Marka 1. Parehas pa silang walang record, wala silang laban parehas. Kasi namatay na yung isang Marka 1 ko. Kasi ito naman yung Avatar, ayan. Tingnan nyo yung itsura kadagit. Ayan o. Parang may arrow sign siya eh. Ayan o. Ayan kadagit. Ayan. Ganda. Pakakaganda. Ayan o. Siyempre dapat hindi nyo pinas forward dahil meron mga shoutout sa unahan. Game. Uy. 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 Yan kadagit, Marka 1 at saka Avatar, kita nyo naman. Uy. Hindi pwedeng nakatalikod. Yan na. Para siya tatakot.
Nalaglag agad si Avatar. Yun na, sakumala na. Okay. Talo si Avatar, kadagit. Matapang pala yung mga marka uno. Last. Ayun na, nagsakmala na, kadagit. Takbo ang Avatar. Akala niya nakagat niya, kadagit. Yan na. Ako po, bandera. Ayan, ang laki ng katis, kadagit. Dalawa, kumikinang, nakita nyo? Uy. Nakita nyo ba, kadagit? Yun na. Uy, bumawi, uy. Bumawi. O, pinutol lang yung sapot. Nalaglag yung marka uno, kadagit. Laglag. Buti na lang sinapinan ko yung upuan. Uy, wala na, kadagit. Kadagit, wala na to. Lumpo na yung paa niya, ayan o. Panalo yung marka uno, kadagit. Uy, bumawi. Uy, wala. Talo talaga yung marka uno. Ay, talo talaga yung ano, Avatar. Sa mga magtatanong, mas malaki ng konti ito. Pati sa galamay, mas malaki. Lamang lahat ang Avatar. Galamay and galamay sa katawan. Ito yung tala uno, marka uno. Ayan. May katis din siya. Ito yung Avatar. Ayan. Ayun na, kinagat na. Talikod. Yan o. Pinabalutan na, kadagit. Parehas sila pula pusod, kadagit. Hindi na laban. Uy, kumagat din. Galing. Ang husay. Uy, mukhang nanalo pa yung ano, isa. Uy. Bumitaw. Bumitaw. Manalo ang marka uno.